Ay, di nakala problema. Iso nga, abangan mi hapo, dahil pagpagada nga libreng sakay. Oh, tatakot, ata imposte, ata imposte, PDIN, at yung mink nga libreng sakay, pagtaktaka kami, di na kami malang ini-invite mo, ito ano pinagunyan, makaya mi mag nga, di ko na ito may isang alugan mi, kanyada no, uray ito nga duwa no, at least tadalat ako mapagluganan di ko, pagluganan di pasayeros mi, amimit nga ko, nakakita no, anya di ba itulong na kumakanyami, at nakalayaman mi, hindi na kami pulos pinagudon niya na po Roger. Okay, sunda kayo draman. Okay. Sir, Ito nga, sunod-sunod ko na tayo. Jack pa ikita mo na ako baka, siguro personal nga, galit na kanya mi sir, tapos di na kami ramraman. Okay. So kita sawen, itiyan ti ruta nga lawag Burgos laeng, ti saan kay nga naipayan, dito libreng sakay nga programa ti Metro Ilocos Norte Council, babay ti gobernador, ay ti probinsya ng Ilocos Norte, Apo Gabiola. Buwan sir, ito nga, sapay ko matamang ni Apo Governor Cecil Marcos Araneta lang ito, ikan na kami matata, ako, nag-modernize kami mat sir. Simursurot kami mo ito programa di LTFRB kahit abay di na kami ramraman. Nung dahil lang sir, hanak mat niya ko, anong kaputa na damag yung about day sir, ado nga post ba, kaya't may mat nga itulong ko na gitiduwa, talungalugan mi no, kaya't kayak mat niya isupport kanya da. Tapno halang nga kasi nagiti kailan tayo magluglugan tapno makalibre naman nang handa kami pulos nga pinaguton niya na po Bombo Roger. Okay. So, never da kay nga impormaran nga dati kasi nga programa ti gobyerno probinsyal. So, da kay lang dati ruta nga lawag Burgos, dati Gabiola Transport, iti awan ti libreng sakay. Gidad mga ruta, kaskumat lawag pagudpod, lawag pasukin, kada dumapay nga ruta, isot adamat giti libreng sakay. Apo Gabiola, sujit pagtaktakan niya, no? Apag handing nga bayan siya. Ang kami napanan sa ratakwan. Di na kami pinagunon yan, baka ipagadan to kitilar ka kwan. Nga habulin milit ang programa da. Bilang may isang transport ko mga agop operative probinsya de Ilocos Norte agad pinagunyan da kami latak ko mga apo. Sabno may ramraman mo dagi dito mga pasahero tayo di Burgos kun Davila. Amot nga si kami makinabang apo, makatulong tayo bay kumano naguni damot.